Sa gudayon nga ron ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam teng Edgar nga napoluan, panagkundaway, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tao awisan nak ni Dante ngeng kam kano uminom. Pare, nakababa yung kinimisis eh. Do agawid ak nga naparte. Saan nga ang parte ka pare? Abay, under ka? So, ano under? Ang bali nga construction worker ka mga pabisina ni bakit ko kat under nak now. Ang mabalinda ita. Nakasuswerte ka, Edgar. Sabi ko, maswerte ak. Mga pabisina ni bakit mo, construction worker ka lang. Bagta kinayat na ka. Pare, sa bali, tidakkel ti armas na. Oh, dakkel ka. Kaya mo makita pare. Saan na ka bakla? Sumod lang ayaw man, saan na ka maisukat ni bakla mo? Kabot ha, o reconstruction worker ka lang, dakkel magayam. Doon. O nagpakpak ang gusto na, o la. Ngayon, mano ka din nga babay, tinakaraman ka na bateryam. Flashlight, flashlight mo. Ni misis ko, iti may katlo. Awang ka din iti may kapat. Nilang misis ko iti may katlo. Awang ka din sa bali pangramanam. Narigat pare. Narigat. Oh, hanggang lalaki no kasta pare. Ha? O reconstruction worker ka, no mga opisina na bagat mo, haore, amo itod sweldo mo king kuhana. Ha? Itod mo ka ni. Gaga nga ya. Itod mo amin. Ako na tayo, so kang tagahera. Natudyo ka launay. Hamad nga tang agungat ni bagay mo, no? Medyo maladaw ka nga gawin. Naalo ko'y manong name ni Dante, ket na pang kamitimay sa karenderya nga naimas ti pulutan mano. Exotic pare. Kaya, dakil lang arudan na ta armas mo. Sakit, managpulutan kapit exotic. Di adadamanin nga permi ang pagpakawan ni bangat mo. Di mo ka di kurso na talenta may isang servidura. Sino ka dakuan? Ito naka sky blue. Ito pa ilakit kitahin na ka. Edgar, kursunada na ka. Di mo kursunada? Diba seat? Yung kasala, diyak mo agaram kalpasan nga. Nag-asawa kami kinimisis. Kaya nadanduan nga anak mi. Suno kayo bambanda ka dagiti anak yun. Kasi nga, agtrabaho ka nga dua. Naman ti ka kadua nga kang babae. Hanggang di nga nabinas siya katugangam. Loko ka mo. At sa bali nga raman ti bakit pare. Manong nemi kapot ta kursunada na ken kursunada ti babae na sky blue. Pinayapayan. Abi ka di manong? Ano na ka mo? Bluesy? Bluesy? Wen, bluesy. Hanga bluesil. Bluesy. Kasi lang kong mga tesi. Bluesy. Nabindas ka, bluesy. The boyfriend mo? Nag-wing-wing. Di mo ba yung napadasan? Alam mo, nga pisal sa lutsod. Dakis nagsalutsod. Saan ka na virgin na lang? Napadasa ko. May mawanita. Loveless sa kita. Ket na. Choo! Nakikita ka lalaki. Dalawang asawa yun. Mananunod asawa. Kaya mo isinag di asawa. Katsikat ka din na. Na! Diyak lamamati. Pare, kayat na ka deta. Pasukan. Kita naka-first base ang ngaroon. Lang, agurutan ka ba? Tuminom ta. Agurutan ka. No, medyo na parte ka to na i-corner kunto na idiyay. Kadi, maalak na ita. Numan ang gitak di cellphone ko, manunay to oruray kang tumawag kaniyak ka. Di Tesi, manunay nga asawa. Teksak makiti.
Sweetheart, di ka matandanagan. Adala awis ni Dante. At atendaran mga birthday party. Gawin natin siguro mga alas 10. Alas 8:30 pa lang iti manong nemi iti talaga maala kong tiriknak. Iti makita ni Bluesy manong nemi nga mapan iti kusina ngagpalikod sinurot ko manong. Iti kitaktawan kaduami manong iti panakakusina ti karinderya. Inarakop ko siya. Ala, ano Edgar? I love you. Intuyak na manong, mailiw siguro. Inahalak ti ima na manong nemi sa ako insaluksok iti brief ko. Nagdakal. Kaya no? Diyan pinapadasan ti kasta katakil na. Kaya ora man sa dino, rumartan. Hindi ito hotel. Hotel pa lang, at kwarto tan eh. Hala, umikan. No. Isang din ang guyod kanyok maalong. Talagang kursonada na natin baterya, 1 plus light ko manon name. Nakasano manon name, iti kinarugso na, wano kinarugsok, narugrugso pa ni Blues. As lamad launay manong name nga mawaw isuna. Mawaw kit mawaw manong. Gabo siguro tada igamanan. Kaya danti muna manon nemi naramid na kalbasan nga naibabakon manon nemi di pantalon ko inigkamanan duwang ima na manon nemi adda pay laeng agrungrungarong manong nemi naglaging gayam nga mga tiloko ang babae. Then nagkikwak ni Bluesy manong nemi tiday ita akong taway. Awang pulos ti nakasturbo ka na kami. Malpas lang aro din manon nemi igawid nakpailaan. Apay ka natangkel na tao na. Di kan sapay nagparwara. Amen. Ngayon talagang mahit na exotic ko na kumain. No exotic nga ilayat manon nemi igawid na. Kahit kupay ko na naman. Kahit kabutan na imas mat manong nemi ta nagkitis. Naglinis ti kutis na ken talaga nga malo ti bagina nagmayat ti sukog ti barokong na manunemi nabimbintas ni Bluesy ngem ni tesing asawa detan manunemi another round manunemi nakabayag kami kabut na paulit-ulit. Manipod met idin manunemi kang kanayo nakmeten nga maladaw nga agawid taore awan ni Dante mapanag iti karinderya dagusak nga mapan iti kwarto manunemi no kasta makaorderak iti gin ken ti pulutan ket mangan agguminom kami nga dua kalpasan na aramiden minton manunemi ti staltupe nga romance bagmantas nga gungit na tubos mo man nakaawan. Awang problema kanya. Agkag siksiko ka. Ano? Agkag siksiko. Iso ko mga bagakeng ka. Masiko ka. Ano? Datalo nga bulan tan naramidan ti kasto yan. So nga 3 bulan matin. Tsakayat. Abay nga di mo kaya. Paragrek mo. Ikang kati kwarta, ket paragrek mo. Sige, ika nakaro ti kwarta. Manong nemi talumaten nga bulan nga sangko ang inyaw awat ti sweldok iti asawa. So nga dainted ko. Nga iti day di nga rabi, manong nemi nga panagawid ko si riing pailaeng ti asawa. Abay di ka pala naturog. 3 bulan itan nga raramidam ti kastoy. Edgar, nasanak nga gunoon eh. Ni mama, kang kanayon ni bagbaga kanya, natinggarin ka. Ni mama, ibagbaga na kanya, nga dababayin. Napamaniknag na. Kinori akong pamaniknag na. Kinori saan nang ibaga, amok. Ada babaim. Isong inora ka,
tagsarita ta itinalapan. Siya pa yan di pang ibagam, iti kasta agsarita ta itinalapan. Isar ding montikas tingar ramidem. Agawid ka tiyos tong oras. Manipod into namigat. Ngayon sa mong ramidan. Isaganak to na kita rawatem. Ket pumanaw ka. Papanawan nak. Ada ka baga amang papanokin ka. Agsipod ta. Balay mi dito nga balay nga pagyananta. Nalipatam saan. Nga kabalay ta ni mamangko. Ket family house mi dito. Sikat di may dimanon. Saan nga siya. Mangimbabayin ka. Ket ka. Ibabayin na. Nabusta. Mas daw na pa'y kanya. Gabata siyak lahing kadagiti ko opisina. Siyak lahing ti construction worker ti asawa na. Isuda. Di ti asawa na, mga opisina daw. Sakit kasto ti ramin mo. Inayat kahit gar ore na ngato ti profession committees ka. Hangkong pinanunot deta. Hangkong nagibasaran ti amin nga ore no saan ka nga college graduate. Kahit college graduate. Ngayon patik. Ngayon gundawayam met iti kinasiyat ko kenga. Gundawayam iti panagulimat ko. Pananggundaway tararaminem. Sige. Datila kahit ko'y baga. Saan tayo kakaida? Gabuta uri ag kaidata. Awang mati mapasamak. Gabuta. Inosar mundeta. Iti sa bali babae. Han? Manipod iti kanayon kang maladong agawid. Awang mati mapasamak ka nata. No, mailiwak. Anong gutik mailiwak? Ngayon no kasta nga, harakupan ka, iwadag nakpayin. Nagsakit. Nasakit para kanya tararamidam ka. So nga, santan nga kakaidam. Kaya ulitek, no saan ka nga mauray, amasapa into nibigat, di malem, o nagsipngat. No awang ka rito balay, ti alas 6, isagahanak ton di kita rawatem. At dandan ton di kita rawatem, itilabas ti gate. Ket tintulangin umay mangala. Kabuta, saan ka na kaya? Nanong nami, pinanpanunot ko dayta. No, saan kami ngagdan na? Kasanong di kita nako, saan ko nang makikita? Ngayon ay ayatek ka din ni Bluesy. Ni Bluesy nga saan nga virgin nga tinagikuwak, saan nga siya tinakaona. Ininto tati asawa ka ni Tessie Banong Nemi, virgin nga yung kasar ko. Siya lang, tinagbaling nga boyfriend na. Napanak nagtrabaho, Manong Nemi, nadlaw ni Dante nga ta problema. Da problema mala. Madlaw? Madlaw. Siya ka tumat kami. Napay, nakumat basol ko. Inawis na. Kaya naamok ni Bluesy. Siya, apay siniryoso misuna. Nag-imas kami. Naimas kami. Naimas kami ni baka mo. Kasi lakas siya. Sa kapote exotic food. Irata, pagdisdesisyon ng nagdasawa. No sana ka nung masapang agawin ita. Nagkasagana ka nung nakiti arwatan. Tapno di kasta, agtalawa ko. Ano nga taramida? Di saan ka mapalita? Iti ayan ni Bluesy. Apay. Ano nga taramida? Iba ka man. Sinot ay item nga dakwada.
Siyempre ti asawa ko. Nasumbatan ti kwam. Saludsod mo na ayot arabida. Hindi agawid ka. Na masapa. Kasano nga ro ni Blosi. Sagpawinsan lang. Inga ti aldaw. Hana? Ijay ka nga mangan ti pangaldaw. Saka tumunod lang tumaag dardaras ng ubay. Di apagbiit lang. Mabitin. Di aghapte ka. Ti trabaho? Uy. Iba ka ikatanak ni boss. Kuno raw man trabaho. Dapat trabaho ni Mrs. Damo taramitik si kaya. Masayangan ak kiniblosi. Masayangan ka kiniblosi. Ngayon saan ka masayangan ka na giti ang giinam. Ano asinot na patpateg, idun ka. Ngayon sayang ni blosi eh. Nangarunakit masikog si ka. Ana? Kat dadagdag sa mga gaya ang problema. Ngayon minikak ti pagparagrag na. Ngayon kasano na saan nang inaramid. Anataramid ak dante. Sulitin naman yung saladsudan. No, sino di patpateg mo? Di iso. Nagawid ak nga nga nasa pamanong nemi kat siyempre. Nakalanglang ko anangan dagiti ag inaagraman ti manugang ko. Manugang? Katugang ako na ko. Ngayon di nga nabi manong nemi nga gapot saan ng anapan niyan na bluesy. Panti iliw ti asawa. Naramanan naman yan manong nemi ti gustuhan na nga dakkel ken laing iti romansa. Ket kuna na kanya. Limaing ka. Limaing nga niya. Nalalay nga ita. At siguro na kasursurukin ka. Napay nalaing ka di? Di kalkalungan. Mabaling ka din sa hanin sa pagsalitaan ta. Ngayon limaing ka. Adot amom. So thank you Tamor nga nakarig na agtraksa. Ipidwata lang nga ron. Sige. Apikid din na saan. Ket asawa ka. Uy. Apikid din asaan ket asawa na. Dito ito pagabit mo ket mamitlo, mamimpat kayo. Sakto kid din nga asawam, di ba? Kasi diket mo sawen. Itaratarosak. Ayos, apoy. Maitarosak di balikas mo. Edgar, ako pa. Tawag-tawagan ni Bluesy manong naming yung saan ko asungsung bata. Aging ka nag-message kit ko na. Saan ko nga pinaragrig si Kuko. Isublikan ka ti kwarta ng mo. Tinawag ak man. Hello. Abi ka saan ka sumbat? Sa ita, tumawag ka. Abi ka saan mo pinaragrig? Tsakayat. Mabuteng ak. Anong kabuteng mo? Mabuteng ak kinabo Diyos. Ngayon di ka mong buting aganak ang balasang? Nagayayak ta amin, Edgar. Kinabot no na. Saan nga po tadakil ken ka? Ken talagang may tayok-tayok na. Nagbaling ka nang napateg ka niya. Ngayon na sawak. Ngano api nga, saan akong ngumumay kat gabot ta. Diya akong kayat nga. Diya kayat mapukaw ko ti sawak. Pinagpili-pili na. Maraming tamen, o real daw. Sabado. Buenos Aires Domingo. Di ka nagubert Domingo. Bluesy, jakon kaya. Iso nga paragreg mo na ita. Saan ko nga ramidin pang maragreg? Kahit mo saan nakapagustuhan, umayag sa Diyabalayo. Ano na ko nam? Umayag sa Diyabalayo, kahit ibagak kinimisis mo, nga masikugak, kahit putot mo. Bluesy, please. Amamdag, please. Ano kahit mo ita? Tapno saan ka lang magsa balay? Sa rungkaran na. Ipam, dati ilo ko keng ka. Sagpabinsan laing. Mamin, every other day,
Sige, kita to. Mauray ka, ha? Urayan ka. Edgar. Ano nga Edgar? Sikat Edgar Loco. Ay, Dante. Ano na namidik? Talaga nga problema ka niya. Ha, nakakait nga para Greg. Every other day, ano nga panak? Pare, no talaga nga saan mo na kayat, hanggang mapapan. Im kasano nga, umay ka no sa Diyo balay, kat ibaga na kinimisis ko, masikog. Una mo na, agpudno ka kinimisis mo, ang kumpable ka kang kuhanan. Kas na nga rin, tinaramid ko, manong name danas ka nang ibaga kang ka. Kinunak kinitesi idimalpas mitio, umuna nga rikos. Nanay, ada problema. Ang peso nga, babaik idi, within 3 months. Itatag problema kayang kuhana. Blackmailan na. Umay nakalayo pulong dito, itap na ibagaan na nga masikog isuna. Nakasikog ka. Uhin. Ibaga na nga ore every other day nga, mapanak tapno saan nga ramidan na itangin. Takayat ko naman. So nasaset lahingin, agpudno akin ka. Kat sikan, di bang dosa kanya, no? Kahit mo parang dosam kanya. No pagtalawon na, aon marabid ko. No pagtalawon na, saan ko nga subsublan na di nga babae. Nagawid ak sa di balay. No pagtalawon na, sabi ko mata, saan nakaparitan nga magsarungkar ka nagitubing. Nagaramid na, ngunjak tun kayat ngulitan. Agbababawi at niliwanak lain. Na talagang saan mo na kayat na yung mabae. Saan ka magsansinaran. Yung kasanun no, imbagtay mo na mo impudong kanya. Ano ko teramidik? No, nakapilitan na suportaran. Yung dyan laubing. No kas pagarikan tapod no, nga masikog isun. No, umay kanyak, agkuyog kami, nga mo pa ni doktor. Wada pang maniknik nga talaga masikog. Okay, suportaran na to. Basta, saan mo nga sagsagidan na dyan ang babae. Siya klayan. Saan mo kumagod daw ay kinasihat ko? Edgar, saan ka kumagbaling man naggundaway? Alawan, ang nugotek, ikang ka, karbang tibangtid kang ka, kabailak tibangtid kang ka ti another chance. And once ko ulitam ti man ang gundaway mo kanya. Gundawayam ti kinasihat ko. Talagang hindi kan tunikan. Iti another chance. Ultimatum na ito. Dahil naman kindi manong name iti pagyamyamanak iti asawak talaga nga nakaasawak iti kaskenkwana aman nakaawat. Manong name tawag-tawagan nak ti asawak ay ti niya blusi ngam kaskas di nga saan kong ikaskaso isuna. Aging ka iti paisa ngal daw ti Domingo manong name imbaga ti katugangag. At damat sa ngailid ni Desi, babae, kada si kamat nagtakamatan da. Mama? Sino? Dede, pagkamamom. Nakitutak. Ni Blucy? Mom? Mama? Isuday dyan ti babae, man? Idi mama, ngimsanitan. Sige. Mabangga magkisingit. Abag isumat nga rumwardan marong name damagi kino papananda. Sweetheart, tawanan nyo? Kuyog isuna ti doktor. Takayat ko. Nga doktor ti mangibaga. No talaga masikog ursan. 3 nga bulan o 4 bulan. Madlaw ko man. Engem, ako matpakadlawan. Ano kami tagpepeso? Blucy.
Sige, dan. Ito doktor. Saan ni misis? Gabata? Sana ka masiko. Kunak tupay nga mingkin. Nanabalang Arturo Ryan. Pumanaw kan. Kahit saan mo nga, distribuyen ti asawa. Gabata oran yat araramidem. Kayat na nga amang ti asawak, namitis ka. Kayat na kami nga amang, agraman dikit anak mi. Manipod mo tidin, manunemi sa anan nga mangdisturbo pa'y ni blues. Nagtultuloyin manunemi ang sapa ak nga gawin. Ngayon ko na ni Dante kanya. Pare, Dan, pananda. Sa bali man na nakadireta pa pananda. Sa kayatin pare. Sung-sung ka eh. Diyak kaya nagundawayan ti kinasiat kanyak ti asawak. Ada warning na pare. Direkto ka nun ikan ti another chance. So nga diya akong kaya. Ano Serbina? Nga daan ka di kasta kadakkel na. Kin nga kalaing mo ti romansan no di mo usaren. Ususarang man. Kini misis ko. Di para mamot sa bali. No, ada mangidaydayo. Kaya ka mangidaydayo. Mangisagmak ko na. Nadan kami pwede may isa nga anak iti asawak manunimi sakbay nga nagpalaygi. Kat kasi di kang kanayon ko ibagbaga ken kuana. Hangkon nga ramidan pahi. Nga tinaminsan kat liniputa kisun. Narigat manam. Kag problema. Ang mga numapadasak tuwanan ka dinaktupulos ikanan ti kon daw iti asawak. Iso nga, nasing peta kon manong. Nasing peta kon. Dito nga ron, ti pagkasarita, manong name kat thank you, ti anos mo nang ibasa. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwak and pagsarmingan, ti biyag, kadagitipadak nga nagdangag, ka nagbuya, more power to your program. Ito yung nga ron, agyaman nga pagaya mo, Edgar. Thank you, Edgar. Thank you, kadagitipadak nagbuya.